Ayan, si Jomar mga kagamba dito sa Marikina to. Dinilibera natin, ayan. Salamat po tayo Mento and like and share po. Magandang araw mga kagamba. Marami nagtatanong dyan na kung may Bisaya daw. Mga video ako dyan mga kagamba na sinasabi ko kailan may Bisaya, may Tagalog. Sa ngayon wala pang Bisaya, wala pa tayong Masbate. Ulitin ko, mga buwan ng August pa yan at saka September. Yung mga nagtatanong dyan ng mga may good size ba, OS, TM. Wala pa, pero ang Tagalog ngayon malalaki, good size saka TM yung laman ng Tagalog natin kasi hindi nga naiilawan, hindi nahuhulihan, bihira manghuhuli. Kaya ayun, gumanda na yung size ng Tagalog. Pero siyempre depende pa rin sa naghuhuli yan. Minsan nahalo yung reject eh. Pero yung dinideliver ko ngayong Tagalog mga kagamba, maraming malalaki. Good size sa TM, marami. Shoutout muna kay Jonalit Bilarma, si JB Ocho. Kagamba, si Jomar po. Si Jomar pala, Jomar. Ayan, dito sa Marikina yan mga kagamba. Dinilibera natin yan, ayan oh. Ayan, shoutout mo yung mga tropa mo diyan. Shoutout sa mga tropa ko, mga taga-Parang. Iyo. Parang po, Parang. Ayan, si Jomar mga kagamba dito sa Marikina to. Dinilibera natin, ayan oh. Na. Okay, thank you. Salamat. Sa Quezon City to, doon si Obi oh. Pumunta sa akin, dinilibera ko dito sa Commonwealth. Ayan mga kagamba legit. Solid po, solid. Iyo oh. Solid kay Tatay Mento. Shoutout sa mga tropa ko dyan po. Ayan, thank you ko sa'yo Obi ha. Ayun, tropa mo to. Ayun, kaway-kaway.